Ayun, pababa na tayo dito guys sa kabundukan. Medyo madilim na. Mabusing. Check out. Kasama namin si Delia Balye. Galing kami doon sa taas. Dali. Tabi. Dapat yung equipment natin medyo maganda. Lamawan? Sa inyo yan? May sarili ka pala na isla. Ano masabi mo, boss? Hindi na iyang key resort. Yun yan. May mga ano kami dyan. Doon kami mga cottage dyan. Tapos sinawal kita ang simara. May floating cottage dyan na nakalutang. Dahil buto naman sa tugang ko. Ay, shout out kay Boss Gerald Dorejo. Subscribe to my YouTube channel. Kanang araw natin Maribik. Ha? Araw nga Maribik. Hala ba ang May suwang gaya dito.